Hi guys! Welcome back in my YouTube channel, Buholano LLTV. Guys, meron po akong ulit isi-share na video tungkol dito sa tractor head niya, kung paano tanggalin sa trailer. Para lang po sa mga baguhan to, kagaya yung sinabi ko nung nauna ko na video. At sa mga nakakala po, shout out po sa inyo. At pwede nyo na po i-next ang video kung kabisado nyo na po. Para lang po ito sa mga baguhan na hindi po nakakalam. Ay, ang una natin gagawin ay ang magbaba ng landing gear, tanggalin ang mga hose na nagko-connect sa trailer, at ang lock guys sa fifth wheel nya. Doon guys. Tara, simulan natin guys. Let's go! A few moments later. Una natin gagawin guys, for the safety, lagyan muna natin ng kalso guys. Tara. Susunod natin gagawin guys ay ang magbaba ng landing gear guys niya. Ngayon guys, ang pangalawa natin gagawin ay magtanggal tayo ng mga hose guys na nagkukunik sa trailer. Tara. And guys, natapos na natin tanggalin yung mga hose. Ang susunod guys, ito yung tatanggalin natin guys, yung lock ng fifth wheel nya para matanggal siya. Tara. And guys, natanggal natin lock. Ngayon i-abantin natin yung truck guys. Tingnan nyo guys. Ayun guys, natanggal na natin yung tractor head nya guys. Diba guys, napaka simple lang, napaka basic lang guys. Para sa mga trailer driver dyan, napaka basic lang po sa atin. Para lang po sa mga baguhan na video po ito. Guys, kung nagustuhan mo ang video ko, pakipindot ka lang ang subscribe guys. Sama mo na rin ang bell button para updated kayo sa mga video ko. Share and like na rin guys. At salamat guys. Bye bye. God bless. See you next video guys. Salamat.